Good morning. Uh, narito tayo ngayon sa video kung paano po tayo gagawa ng ating Pi Wallet. Una ay i-click po niyo yung tatlong guhit na yan. Lalabas po yung Home Pi Browser Utilities. Pag nakita niyo yan, i-click po niyo yung Pi Browser. Pagkatapos, lalabas po itong Sign In to Pi Browser. Pag hindi niyo nakita yung Sign In to Pi Browser, i-slide niyo siya pataas kasi baka nasa ilalim. Depende doon sa CP kasi minsan nasa ilalim yan kaya slide nyo pataas pag nakita nyo yung sign into pi browser i-click po ninyo yan dadalim po kayo nyan dito sa install i-click na yung install mag install yan sa CP nyo pag natapos yung install lalabas yung open yan tapos i-click na ninyo yung open lalabas na po yung inyong wallet pi so pag nakita nyo na yan yung welcome to pi browser i-click po ninyo yung wallet pi na yan tapos lalabas po niyo yung generate wallet. So dito na kayo gumagawa na kayo ng wallet nyo. I-click po niyo itong generate wallet. Okay, dito tayo mag-ingat ano sa number 7. Dito, sabi rito, your wallet is successfully created. I Store your passphrase. Ang sabi diyan sa itaas. Yung number 7 na yan, uh, merong words dyan na ibibigay sa inyo na 24 words. Kailangan makapi nyo yun, i-click ninyo yung copy. Pag na-click niyo yung copy, pumunta kayo sa Messenger niyo. Tapos i-save niyo doon, bali i-paste niyo doon, i-send niyo sa Messenger niyo para yung 24 words na ibinigay sa inyo na yan ay pwede niyo uling makita. Dahil sabi rito, nakalagay dito sa ibaba, This will be the last time we will show you your passphrase. No one other than you know this. So you must store it safely. If you lose it, all tests in stored in your wallet will be inaccessible forever so pag nawala na yung inyong nalimutan nyo itong passphrase ninyo ito kasi yung pinaka password nyo itong passphrase na to pag nawala na yan hindi nyo na mabubuksan ang wallet ninyo kaya dito kapag nandito na kayo sa number 7 ay i-copy paste ninyo yan i-copy na nyan o kaya i-screenshot ninyo para merong kayong nakatabi na passphrase. Kasi kapag naklik na ninyo yung copy, lalabas na po ito. Yan, lalabas po ito pag naklik nyo yung copy. Paglabas nyan, ang sabi dyan, I save my passphrase. Ibig sabihin, na-save na ninyo, na-itago na ninyo, na-itabi na ninyo, na-screenshot na ninyo yung passphrase ninyo. Kaya, i-click ninyo yung I save my passphrase, lalabas na ngayon ito. Pag lumabas ito, ibig sabihin, ay kailangan na ninyong ilagay yung passphrase niyo dyan sa loob. Ilagay ang passphrase dito sa loob. I-paste nyo bago nyo i-click yung unlock with passphrase. Ano? Dito. Kung baga ilalagay na ninyo yung uh, passphrase nyo dito. I-paste ninyo. Kung hindi kayo marunong mag-copy paste, mag-aral po kayo. Dinidiinan lang yung uh, diinan nyo lang yung box na yan. Lalabas na yung paste. Kung nakapin ninyo. Ano? Ngayon, kung wala kayong nakapi, wala kayong mailalagay diyan kahit may lumabas na paste. Kaya kailangan makapi ninyo tapos may paste ninyo share rito. So mag-iingat kayo sa proseso na yan dahil na nakakarito. Uh, ang importante lang dito, masave ninyo yung passphrase ninyo. Pagka na-click na ninyo yan, yung un itong unlock with passphrase, na-click na ninyo, dadaling kayo rito sa copy uli sa wallet address ninyo. I-save din nyo uli yan yung copy niyang wallet address ninyo. Pag na-save na ninyo, tsaka nyo i-click yung continue. Pag na-copy ninyo, yung number 10, na-copy, na-click yung copy, Dalhin nyo rin sa messenger nyo, i-send nyo ron, i-paste nyo doon. Tapos i-click nyo rin ninyo itong continue, itong number 11. After nyan, lalabas yung uh, confirm, i-click nyo yung confirm. Pagkatapos nyan, tapos na. Finish na. Ito na yung pinaka-wallet ninyo. Bibigyan kayo ni Pai ng 100 na Pai na pang testing pang testing lang po itong 100 na ito hindi ito yung uh, tunay na pay na naiipon natin ito ay pang testing lang pagka kailangan kasi practice ninyo gamitin ang pay gamitin nyo ng gamitin yung 100 na yan para matest ninyo yung inyong pay wallet pag naubos yung 100 bibigyan ulit kayo ni pay pag magre request kayo so sana ay natutunan niyo yung paggawa ng pay wallet okay thank you